Ouch. Kasi gamit ang glue. Ha? Kano kasi gamit ang UV. magsige na lang kung kinangkang ang akong kamot. Patay, uy. Nila ka mo. Nayupuniton mo kangkang na ka. Hindi pa sa umanag yung loob. Sana mag-anyaa. UV light na siya gamitan ng mga dapat Napasay kita. nagproseso no? Ginoo ko magbagulbol mga madlangan, ginoo ko. Ana para asa mo na. Hindi ako na. Hindi makamantay kani. Nanaan siya yung lahi nga color. Is nga nakasama kung di siya mapilit. Ano yun siya mapilit. Dapat tapot nila ito. Mapilit siya. Nasa Brit. Brit Lima. Okay? Ay, uan ba yan? Bilo.